Diana Paña. Bienvenido and Epifania Olivares, Doctors Regalado and Cecil Sosa and family, Estelito Africa and family, Vivienne, Sunny at Ray Nebo, Hazel Panganiban, Paul Cabreros, Patrick Cabreros, Steve Pearl at Pauline Lobo, Marcelina Patron, Rafael Punzalan, Lilibet and Roel Cueto, Arjin and Rodrigo de la Roca and family, Marcedita Magnaye, Wilma Mandigma, Bernadette Pran, Concepcion Antinor, Reverend Father Estelito Africa Jr., Wenceslao and Maura Albotra and family, Rodel and Ofelia Catilo and family, JM and Ibet Magpantay and family, Florita Magpantay, Jesse Fitalbero and family, Lucy Dating Ginoo and family, Mel and Cora Nang and family, Marta Cueto, Edgar Cueto, Gloria Uy and family, Sunny and Vicky Montemayor and family, Ludi Lat, Bianca Isabel and Simon Santos, Mike and Lydia Bourbon and family, Andres and Felisa Villanueva and family, kapayapaan ng kaluluwa ni Christine, alaala ni Alma Katibog and family, Aquilina Perez Ilagan and family, Cynthia Rivera, kapayapaan ng kaluluwa ni Jose, alaala ni Dori Gutierrez, Rosana Arellano and family, Engineer Ray Zaldi and Eileen Javier and kids, Aldwin and Risa Javier Gachalian and kids, Dr. Rosel Jade Javier, Risa and Menia Javier, Irene Heron, kapayapaan ng kaluluwa ni Florencio, Maria, Calixto at Irene, alaala ni Nora Cantos, Dan and Joy Montalvo, Mark Lu at Edward Ortega, kapayapaan ng kaluluwa ni Rosario Jr. at Delia, alaala ni Liberty Rosales, Edna and Geoffrey Barmas, Juan Miguel at Juan Lorenzo Reyes, kapayapaan ng kaluluwa ni Edward at Carmelita, alaala ni Carmela Aspi, Maria at Janelle Magpantay, Rick and Remy Ortega, Joseph, Maria Teresa, Joe Marie, and Justin Cantos, Matilde Cantos, Angel Magsino, Dr. Oliver Joey at Kennedy Cantos, Ricky and Rose Santos and family, Doctors Andrew at Angel Gonzalez, Efren and Honor Perez and family, Anesia Mandigma and family, Marcelina Patron, Anthony, Monet at Nino Aquino, Roy at Carmela Kagampang, Arthur at Leila Makaraig, Rilda Makaraig and family, Lay and Susan De La Cruz, Pina Aquino and family, Rudy and Telma Panganiban and family, kapayapaan ng kaluluwa ni Adolfo at Antonio Jr., alaala ni Dr. Boy at Iris Mercado, Bernardo at Florencia, alaala ni Cora Balagbis, Rolando at Evelyn, alaala ni Sasa Makabidang, Espedito at Raquel, alaala ni Cora Balagbis, Abilino, alaala ni Marilu Causay, Doctors Joy, Nikki, Jerome, Jella, Keisa at Jacob Christoph Mercado, Leona Almoite and family, Eden Villalon, Lolita Brigonia, Joy Rentino Montalbo, Lydia Dilay and family, Greenpoint, Richelle de Guzman and family, Melba Labagis, Tess Palacio, Isay Alcoreza, Yaying Aklan, Angel Winrich Farm, Leo and Nanita Baggy and kids, Valerie, Jerry Aaron Santos, Ryan at Ming Canonoy, Jerod Santos, Zara Mercede Labagis, Lucena Pabian and family, Conchita Gutierrez, Donald at Jilan at Dian at Yensa and family, Nancy Liu, kapayapaan ng kaluluwa ni Gregoria Juana at Rabin James, alaala ni Raquel Ander, Teresita, alaala ni Joy Rentino Montalbo, Paula Lourdes Villena, Bernie and Heidi Gonzalez and family, Larry Gaba, Belen Planor, Cherry Josepa, Fidela Gualberto and family, Peg Gualberto, Juan Lorenzo Ayala, Aida Reyes and family, Marian Chua, Rosalie Magnaye Perez and family, Engineer Nori and Mirna Loyola,
AJ Gomez, Christopher Molina, Gemma Nunez, Engineer Michelle Aguirre, Jerry at Maricel Hernandez, Engineer Matet Romulo, Dwight Virgilio Arellano, Engineer Vic Aguila, Engineer Vilma Flores, Vicenta Conrado Evangelista, Engineer Armando Pla, Daisy Mendoza, Bernadette Villanueva, Engineer Mean Medrano, Ran at Dailo Family, Aldrin Mandigma, Brenda De Torres, Rock Gold, Cecil at Monina Season and Family, Oscar at Adela Hernandez and Family, Annalyn Layug, Tita Noreen Noida at Angelic Babaw, Carmela Gonzalez, Ayla Giselle Luna, Judge Aisa, Attorney Ray Arabella at Rafael Santo Domingo, Flora, Marika Lora at Eli Arcoires, Dr. Jesse at Doktora Teresita Rizalin Villanueva, Michael Decamo, kapayapaan ng kaluluwa ni Eduardo Gloria at Isabel, alaala ni Angelina Bagsit, Romeo Ryan at Ricardo, alaala ni Rosalinda Macaraig, at Rogelio Isidrop at Victoria, alaala ni Arceli Luna. Para pa rin po sa Feast Day of the Divine Mercy nina Earl Joseph Manalo, Francisco Elmora Manalo, Francis Anthony Manalo. Estelita Hua and Family, Alex and Jackie Luryap and Family. Makalalad and Family, Imelda Cainete, Roseo and Rowena Bagot and Family, Magadia Family, Bilma Salvador, Tita Lesbi Cantin, Rowena and Rene Gabaino, Noel and Aurin Gamara, Jimmy and Linda Wong and Family, Alex and Jackie Luryap and Family, Fe and Balazo and Family, Ney Wong and Family, Roland and Olive Chua and Family, Nato and Miriam Bernal and Family, Johnny and Anita Tan and Family, George and Helen Tan and Family, Azunzelo and Family, Myla Wong and Family, Nene Munoz and Family, Liza Brigela, Rolando Roman and Pepper Pilapil, Marjan Manalo and Family, Irene and Roger and Family, Deverly Quinto, Aileen Mahilom and Family, Susie Espino, Arsenia Pasia and Family, Alex Escobo and Family, Andrea Quino and Family, Gloria Abaya and Family, Maria Cristina Perez, Monica Hiwatig and Family, Maria Concepcion Dimaano, Makalalad Family, Tita Lesbie Cantin, Rowena and Irene Gabaino, Jimmy and Linda Wong and Family, Deli Kison and Family, Jude and Gina Kauntay and Family, Sonia Mayo and Family, Oscar and Nora Cantos and Family, Rupin and Selicomia and Family, Joanne and CJ Uy, Rosalita De Leon and Untalan Family, Benny Panganiban and Family, Agnes Baha and Family, Ernesto and Teresita Mendoza, Mendoza Dael Blanco and Family, Brenda Pastor and Family, Sophia Katibog and Family, Virginia Layesa Family, Tita and Camilo Cabreros and Family, kapayapaan ng kaluluwa ni Jose at Aurora, alaala ni Deli Kison and Family, Rudel and Ofelia Catilo and Family, Jeff and J.M. Barte, Andres and Felisa Villanueva and Family, Mel and Cora Nang Family, Aquilina Perez Ilagan and Family, Cynthia Rivera and Family, kapayapaan ng kaluluwa ni Jose, alaala ni Dori Gutierrez, Roxanne Alfonso and Family, Engineer Ray Zaldi and Eileen Javier and Kids, Aldwin and Risa Javier Gatchalian and Kids, Dr. Roselle Jade Javier, Riza and Manina Javier, Maria Martin and Marie
Ya magpantay Dan Montalbo, Rilda Makaraig and family, Rudy and Telma Panganiban and family, Jerry and Marilu Kausay and family, kapayapaan ng kaluluwa ni Elsie at Aida, alaala ni Marilu Kausay, Doctors Joy, Nikki, Jerome, Jella, and Keisha, at Jacob, Christoph, Mercado, Rick and Remy Ortega and family, Brain Home, Green Point, Paula Lourdes Villena, Cherry Josepa, kapayapaan ng kaluluwa ni Phil Wilfredo, Olivia at Jose, alaala ni Fidela Gualberto, Faye Gualberto at Juan Lorenzo Ayala, Reynaldo at Josie Garcia and family, Wenceslao and Charity Maanyo and family, Marlon and Charito Andal, Engineer Reynaldo Garcia and children, Attorney Reynan and Cherry Garcia and children, Raymar and Jocelyn Garcia and children, Aida Reyes and family, Rosalie Magnaye Perez and family, Rock Gold, Cecil and Monina Season and family, Cardelu and Jade Hernandez and family, Cardelan Hernandez, Tita Noreen, Noida and Angelique Ababaw, Judge Isa, Attorney Ray Arabella, and Rafael Santo Domingo Carmela Gonzalez, Dr. Jesse and Doctora Teresita Rizalin Villanueva, kapayapaan ng kaluluwa ni Liserio, Felisa at Eusebio, alaala ni Rosalina Makaraig, Mario, Juan at Cristina, alaala ni Flora Arcoires, Aurora, Aniseta Balmes and family, Donna Mel and Judith Gonzalez and family, kapayapaan ng kaluluwa ni Marianito, alaala ni Donabel, Judith Gonzalez and family, Nora Cantos at Juan at Emmanuel Arago. Pasasalaman ni Silvino at Amasio family, kay Trixie Mendoza and family, Josephine Kathleen Aguado at Tienza and family, Praxedes and Clarito Aguado and family, Joyce Ann Aguado Dapito and family, Joseph Angelo Aguado and family, Esther si Jabez and family, Lucy Ramirez, Engineer Ian Andrew Gloria, Concordia Garbin, Engineer Janji, and Telma Manalo and family, Randy, Karen, Princess Andren, at Precious Altea Gloria, Rosalie Rivera, Salvador and Annie Baler and family, Marlon Licardo and family, Benito and Feli Garcia, Mr. and Mrs. Nestor Luntok and family, Ryan Bombina, Karen Gonzalez, Enrico Razon Jr. and family, Binya Aguilar, Attorney Joselito Perez, Judge Dorcas Perez, Brenda Lagarde and family, Chris Lagarde, Belen Ferriols and family, Dr. Arnel Ferriols and family, Kenel and Marlene Reyes and family, Alpi Pagdonsolan and family, Michael, Sheila, at Elias Domindiano, Emiliano Madlambayan Jr. and family, Dios Augusto, Clark, and Mary Joyce Sandro, Bibian Antienza, Gary and Zarina Garcia, Arnel, Marisa, Ina, Yana, and Yuri Suarez, Mr. and Mrs. Roger Tupas and family, para sa nagdiriwang ng kanilang kaarawan na si Maristel Torres at Maribela Emrys Manalo. Para sa natatanging kahilingan ni Marilu Luntok, Gianni Carla Aloria, Marikita Gomez and family, Rodel Ray Maranan, Justino Marasigan, Samantha Atea Zeniza, Jan Kenneth Mangali, Raymond and Leilani Ona, Randy, Karen, Princess Andren at Precious Altea Gloria, Ramil, Sapphire Altea Torres, Jara Zarina Dimayakyak, Raimundo Villegal, Mardon Licardo, Adam Christian Dizagon, Rufina Suarez, Maribic Florentino Enriquez, Enrique Jr. at Nina Razon, Belen Ferriols, Rustica Lumanglas and family, Melvin Francisco, Ronald Aloria, Christine Mary Joy Areglado, Jasmine Binyas and family, Teresita at Aunt Therese Ilagan. Kapayapaan ng mga kaluluwa ni Alan Sergio Sr. at All Souls in Purgatory, alaala ni Aloha Anacleto, Moren
Moren Kenneth Perfecto at Romeo, alaala ni Emerita Hernandez, Jose Sofia Teresita, alaala ni Raquel Chavez and family. George Eugene at Raimundo, alaala ni Lucy Ramirez. Laura, alaala ni Isel Anyayahan. Alvin, alaala ni Zenaida Contreras. Demetrio, Rosalinda, Alex Cyrus, alaala ni Maristel Torres. Philomena, Amada at Mariano, alaala ni Magno Magbuo. Ronnie Esperidion at Adorasyon, alaala ni Lizen Liabe and family. Cora, alaala ni Riliera family. Gregorio Jr., Juanito Gregorio Sr., alaala ni Cari Moreleja. Cayetana, alaala ni Marilu, ni Malu Makalalad and family. Don Warren, Nicasio Luis, Librada, Eddie at Cherry, alaala ni Medi Magpantay. Rodrigo at Pepito, alaala ni Emily Dasalya. Hipolito Madrid, Hipolito Mario at Rosario, alaala ni Nina Razon. Mark Sander, Mario at Macario, alaala ni Mar at Susan Derigito. Octavio, alaala ni Belen Perriols. Maria Corazon, Ponciano at Brando, alaala ni Evelyn de Guzman. Crisanto, alaala ng Andal family. Retulo, Maria at Veronica, alaala ni Catherine Tupas. Maraming salamat po. Sa una niyang pagpapakita sa kanyang mga alagad, pinuspo sila ni Jesus ng mga handog ng kanyang presensya at kapayapaan at ng tawag na makilahok sa kanyang misyon at ng Espiritu Santo. Ngayon ay ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Gayon din, ating ginugunita ang kapistahan ni Jesus, ang Hari ng Banal na Awa. Ang ganitong nakalulugod na debosyon sa mahabaging pag-ibig ni Kristo sa mga makasalanan ay nagpapaalala sa ating lahat na nawa ay maging mga kasangkapan tayo ng kanyang awa sa ating kapwa. Habang nakikiisa tayo sa pagdiriwang na ito ng Eucharistia, hilingin natin ang biyaya na maging huwaran ng habag at ng matibay na pananampalataya sa Kanya. Sumandali po tayong magnilay habang sa paghahanda ng banal na pagdiriwang. Thank you.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Tayo po'y nagkakatipon ngayong ikalawang linggo ng pagdiriwang natin ng Pasko ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Ngayon po ang ikawalong araw na pagdiriwang natin kung tawagin ay Oktaba. At ang ikalawang linggo ng muling pagkabuhay ay itinalaga ni Pope John Paul II bilang kapistahan ng mabathalang awa o Divine Mercy. At ganun din naman sa ating parokya, ang unang linggo ng buwan. Ngayon po ay First Sunday of April, kaya tayo'y nagpaparangal din sa patron ng ating parokya, patron ng ating lungsod, ang mahal na pong Santo Niño ng Batangan. Ihanda natin ang ating mga sarili sa pagdiriwang na ito, buong kababaang loob nating aminin pagsisihan at ihingi ng kapatawaran ang ating mga kasalanan at mga pagkukulang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Tawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Sumukay na kayapaan sa mga tao, pinagulang kaliya, pinupuri na namin, pinarangal na namin, sinasamba na namin, pinupuri na namin, Jesus na natang na namin, dahil sa nakilang mo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagdiriwang namin ito ng Pasko ng pagkabuhay ng anak mo, pinag-alab mo ang pananalig namin sa iyo. Ang kagandahang loob mo sa amin ay lalo mo pang pag-ibayuhin upang may sa loob na mabuti ng lahat ang kadalisayang dulot ng binyag. Ang espiritong bigay mo sa iyong anak ang dugong dumanak upang kami maligtas sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Nagkaisa ang damdamit isipan ng lahat ng sumasampalataya at hindi itinuturing ninuman ang sarili niya ang kanyang mga ari-arian, kundi para sa lahat. Ang mga apostol ay patuloy na gumagawa ng kababalaghan at nagpapatotoo sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. At ibinuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala sa kanilang lahat. Walang nagdarahop sa kanila, sapagkat ipinagbibili nila ang kanilang lupa o bahay, at ang pinagbilhan ay ibinibigay sa mga apostol. Ipinamamahagi naman ito ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumabay po tayo sa pag-awit ng tugon sa Salmo. Butihing po'y purihin, pag-ibig niya'y walang maliw. Pasalamatan ang Diyos na Panginoon, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel, bayang sabihin kanilang ihayag. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Lakas ng poon ang siyang nagdulot ng ating tagumpay. Sa pakikibaka sa ating kaabay, aking sinasabi, di ako papanaw, mabubuhay ako upang salaysay ang gawa ng Diyos na Panginoon ko.
pinagdurusa ko at pinarusahan ng labis at labis. Ngunit ang buhay ko'y di niya pinatid. Batong natakwi nang nangagtatayo ng tirahang bahay. Sa lahat ng bato'y higit na mahusay. Ang lahat ng ito ang nagpamalas ay ang Panginoong Diyos. Kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod. O kahanga-hanga ang araw na itong ang Diyos ang nagbigay. Tayo ay magalak ating ipagdiwang. Tihing ko ay purihin, pag-ibig niya'y walang mali. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, inaaring mga anak ng Diyos, ang sumasampalatayang si Jesus, ang Mesiyas, at sino mang umiibig sa Ama ay umiibig din sa mga anak. Ito ang palatandaang iniibig natin ang mga anak ng Diyos. Kapag iniibig natin ang Diyos at tinutupad ang Kanyang mga utos. Sapagkat ang tunay na umiibig sa Diyos ay yung tumutupad ng Kanyang mga utos. At hindi naman mahirap sundin ang Kanyang mga utos sapagkat na pagtatagumpayan ng bawat anak ng Diyos ang sanlibutan. At nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Sino ang makapagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalatayang si Jesus, ang anak ng Diyos. Si Hesukristo ang naparito sa sanlibutan, bininyagan sa tubig, at nagbubo ng kanyang dugo sa kanyang kamatayan. Hindi lamang bininyagan sa tubig, kundi nagbubo pa ng kanyang dugo. Ang Espiritu ang nagpapatotoo tungkol dito, sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
inyong Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudiyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas na tinaguri ang kambal, isa sa 12, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, nakita namin ang Panginoon. Sumagot si Tomas, hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri. At hanggat hindi ko na ipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang 8 araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad, kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, sumainyo ang kapayapaan. Saka sinabi kay Tomas, tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito'y sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa gayoy magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat na nagkakatipon dito po sa loob at labas ng ating simbahan, sa mga devotees ng Divine Mercy sa pangunguna ng Catholic Women's League Batangas City Chapter, ang atin pong coordinator, Sister Elnora Manalo. Ganun din po, kasama natin ang nangangasiwa ng debosyon sa mahal na pong Santo Niño ng Batangan, ang Hermandad del Santo Niño ng Batangan sa pangunguna ni Attorney Ruel Garcia. Tayo bumabati rin sa mga sumusubaybay sa atin via FB Live, sa mga may sakit, may karamdaman, hangad natin ang kanilang kagalingan. Ganun din ang mga kababayan natin sa ibang bansa, ang mga overseas Filipino contract workers, tayo bumabati rin sa kanila. Happy Feast Day po of the Divine Mercy. Ngayon nga po ay kapistahan ng mabathalang awa. Ano nga po ba ang kahulugan ng
mabathalang awa o divine mercy. Ito po'y nanggagaling sa katotohanan na ang Diyos ay pag-ibig. Walang hangganan, walang sukat ang pag-ibig ng Diyos sa atin. At ang isang pinakamatibay na konkreto na pamamaraan ng pagpapadama niya ng pagmamahal sa atin ay ang kanyang awa, habag. At atin po yung makikita sa kasaysayan ng kaligtasan simula pa sa lumang tipan. Nagkasala ang ating unang mga magulang, Adan at Eva. Siyempre, nawala sila doon sa paraiso, pero ipinangako may darating na tagapagligtas, Mesiyas, isisilang ng isang babae, birhen, ang mahal na birheng Maria. At pagkatapos, dumating ang panahon ni Abraham, may isang yugto sa buhay ni Abraham na siya'y nakikipag-bargain sa ating Panginoong Diyos sapagkat mayroong bayan kung tawagin ay Sodom at Gomora na napakamakasalanan ang mga naroon. Kaya nakikipag-bargain si Abraham kung mayroon po bang 50 tao na matuwid, mabuti sa lugar na iyon, yun ba'y inyong parurusahan? Tutupukin po ba ninyo ang lugar na iyon? Ano ang sabi ng Panginoong Diyos? Hindi. Kung mayroon pong matirang 40 na matutuwid, tutupukin po ba ninyo ang lugar na iyon? Hindi rin. Kung may 30, 20, 10, hindi. Kung may 5, hindi rin. Sapagkat sagana pala ang awa at habag ng Panginoong Diyos sa tao. Ang ugnayan po ng tao at Diyos ay ugnayan ng isang tapat na Diyos at taong hindi nagiging tapat sa Kanya. At lagi, pag hindi nagiging tapat ang tao, ano ang tugon ng Diyos? Awa, pagpapatawad. Yan po yung ugnayan ng bayang Israel at ni Yahweh ng Panginoong Diyos. Hanggang sa dumating ang bagong tipan, ang pinakakongkretong larawan ng pagmamahal ng Diyos ay walang iba kung hindi ang kanyang anak na si Jesus, na walang ipinamalas kundi pagpapatawad, habag sa tao. Ang hindi na lamang makakaranas ng awa't pagpapatawad ay yung ayaw tumanggap nito. At sa narinig natin sa Ebanghelyo, kung mayroon man na talagang nakaranas ng awa't pagpapatawad ng ating Panginoong Hesus ang mga alagad. Sapagkat nung si Jesus ay dakpin, nung siya'y parusahan at mamatay sa krus, nagtakbuhan palayo ang mga alagad. Ang natira lamang ay si Maria, siyempre ang kanyang ina at ilang kababaihan, si San Juan na apostol, siya lamang. Ang iba'y tinakwil siya, katulad ni Pedro, pinagkanulo, tulad ni Judas Iscariote. Ang iba na may talagang lumayot, ayaw nilang masangkot sa nangyari sa ating Panginoong Hesus. Kaya, ang mga alagad, pagkatapos ng pangyayaring yun, lumong-lumo, walang kabuhay-buhay, malungkot, walang pag-asa, nahihiya sa ginawa nila sa ating Panginoong Hesus, may guilty feeling, nagsisisi, tapos takot din, baka sila'y isunod na. Nasa kawawang kalagayan ang mga alagad. Pero, ipinamalas ni Jesus ang masagana niyang awa. Siya'y nagpakita, hindi iisang beses, ilang beses, at ang bati niya, sumainyo ang kapayapaan, sapagkat yun ang wala ang mga alagad, di sila mapayapa. At sa kalagayang yun, sa kawawang kalagayang yun, ng mga alagad na wala silang maipagmamalaki, sila'y hiyang-hiya sa Panginoong Hesus, doon sila pinagkatiwalaan ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi ay,
Ang sabi ng Panginoong Hesus, tanggapin ninyong Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Kung kailan sila down na down dahil sa nangyari, dahil sa kanilang pagtatakwil sa ating Panginoong Hesus, doon naman sila kinaawaan at pinagkatiwalaan pa na sila'y magpapatawad din ng mga kasalanan. Ang pinatawad nila'y sa lupa ay patatawarin sa langit. Yun, ganun pala kasagana ang awa ng Panginoong Diyos sa atin. Tama ang paghahalintulad na ang kanyang awa'y ocean of mercy. Ocean of mercy. Gatiting lamang daw ang ating kasalanan kung ikukumpara sa ocean of mercy ng ating Panginoong Diyos. Kaya sinabi rin nga ni San Pablo, where sin abounds, grace abounds all the more. Kung saan naroon ang dami ng kasalanan, mas masagana pa rin ang awa at pagpapatawad ng ating Panginoong Diyos. At naranasan yan mismo ni Santo Tomas na apostol. Wala siya nung unang magpakita ang ating Panginoong Hesus. Kaya sabi niya sa mga alagad nung sinabi sa kanyang, nakita namin ang Panginoon, hindi ako maniniwala. To see is to believe. Kailangang makita ko ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay, maisuot dito ang aking daliri. At hanggat hindi ko na ipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran, hindi ako maniniwala. Makalipas ang 8 araw, nagpakita ang ating Panginoong Hesus. Sabi kay Tomas, narito na ako. At tingnan mo ang aking mga kamay, ilapit ang iyong daliri. Ipasok mong iyong kamay sa aking tagiliran, huwag ka nang mag-alinlangan. At hindi na yung nagawa ni Santo Tomas. Anawi ka na lamang niya, Panginoon ko at Diyos ko. Yun ang kanyang confession of faith dahil kinaawaan siya ng ating Panginoong Hesus. Kanino pa niya isasalig ang kanyang buhay kung hindi kay Hesus na muling nabuhay at nagpadama sa kanya ng walang hanggang awa. Sa makabagong panahon, mayroon pong hinirang ang ating Panginoong Diyos na kung tawagi Apostle of Mercy. Siya po ay si Saint Maria Faustina Kowalska. Noong August 25, 1905, isinilang sa Poland si Santa Maria Faustina Kowalska. At noong August 1, 1925, siya'y pumasok sa kongregasyon ng Sisters of Our Lady of Mercy. At doon niya tinanggap ang pangalang Maria Faustina. At habang siya'y naroon, namumuhay ng buong katapatan, nagpakita ang ating Panginoong Hesus. At ang anyo ng kanyang pagpapakita ay yung larawan ng mayroon tayo ng divine mercy. At siya'y inaatasan maging apostol ng awa ng Diyos. At maganda po ang paliwanag tungkol sa larawang iyan ng divine mercy. Ang sabi po ay, makikita diyan, nakataas ang kanang kamay ng ating Panginoong Hesus na nagbibindisyon, tapos ang kaliway nakaturo sa kanyang puso, ang kanyang puso na sinibat nung siya nakabayubay sa krus, at dumaloy ang dugo at tubig. Ang tubig ay paglilinis ng ating kaluluwa para tayo'y mabago at malinis uli sa ating mga kasalanan. Samantalang ang dugo ay buhay mismo ni Hesus. Ang tao nabubuhay dahil may dugo na nais niyang ialay sa atin. Kaya kung sa lumang tipan, masagana na ang awa ng Diyos, lalo na sa bagong tipan. Pinamalas ni Hesus yan na ang kanyang awa umabot hanggang sa pag-aalay niya ng buhay sa krus. At yun, sa larawang yun, pinapakita dugot tubig ay umaagos mula sa kanyang puso para sa kapatawaran ng kasalanan ng tao. Sapagkat alam ng Panginoong Hesus na
ang epekto ng kasalanan sa tao, sa buong mundo, sa sangkatauhan. Ano ang remedyo? Yun nga, kung sagana ang kasalanan, mas sagana ang awa ng ating Panginoong Diyos. Kaya mayroon tayong devotion to the divine mercy. At mayroon pong tatlong hamon sa atin ang kapistahang ito. ABC kung tawagin. Ang una, letter A, ask for His mercy. Ikalawa, be merciful to others. Ikatlo, completely trust in Jesus. Una, ask for His mercy. Magpapakumbaba tayo. Tatanggapin natin ang ating katotohanan. Tayo marupok, mahina, nagkakamalit, nagkakasala. Tatanggapin natin bilang mga tao, tayo'y limitado. Hindi tayo katulad ng Diyos. Alam niyang lahat. Hindi natin alam ang mangyayari bukas, sa makalwa. Alam natin tayo'y tao, nagkakasakit, tumaranas ng mga hirap, mga pagsubok, kabiguan sa buhay. Ask for His mercy. Mas sagana ang awa ng Diyos kaysa ano pa mang pinagdadaanan natin o kinasasadlakan natin. Letter B, be merciful to others. Ganun ang mga alagad. Kung paano sila'y kinaawaan, ay nagmisyon sila para ipangaral at ipadama ang awa ng Diyos. Kasama na si Santo Tomas na apostol. Be merciful to others. Kung paanong tayo'y nakadama ng awa, sana'y ganun din. Maging maawain din tayo sa ating kapwa. Pero, awa na nauuwi sa gawa. Hindi hanggang awa lamang. Awa na may kakambal na paggawa ng kabutihan. Kaya nakakatuwa na sa ating parokya, Ministry on Social Services, kasama ang CWL, tapos ang Hermanda del Santo Niño ng Batangan, laging may mga pagkakawang gawa. Yung mga feeding program na iyan, medical mission, at marami pang iba. Complete trust in Jesus. Complete trust in Jesus. Sapagkat, sinasabing ang trust ay, trust means that we agree to let God be God instead of trying to be God ourselves. Trust is the antidote to the first sin of Adam. Nung hinangad ni Adan na maging Diyos din, malampasan pa ng kapangyarihan ang Diyos, dun pumasok ang kasalanan. At ang remedyo, paano mababaliktad yung ginawang yun ni Adan? Magtiwala sa Diyos. Dahil siya lamang ang Diyos. Wala nang iba. Hayaan nating ang Diyos ay maging Diyos ng ating buhay. Isusuko natin sa Kanyang lahat. Hindi tayong masusunod. Hindi sariling kagustuhan natin ang mangyayari kung hindi ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. So yun po, ang tatlong hamon sa atin ngayong kapistahan ng Divine Mercy, ABC, ask for God's mercy, be merciful to others, at saka completely trust in Jesus. At bilang pagtatapos, ay ang ating dinadasal sa chaplet ng Divine Mercy, at syempre, sana'y ituloy ng CWL, ganun din ng iba pang mga active din sa Divine Mercy, ang debosyon dito, patuloy na nawang ito'y lumawak pa ang debosyon sa ating parokya, makapagdasal ng Chaplet of Divine Mercy, maranasan ang walang hanggang awa ng ating Panginoong Diyos. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong San Sinukob. Amen. Tatayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo,
iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, pag-ibayuhin natin ang ating pagpapahayag ng pananampalataya kay Kristong muling nabuhay habang idinudulog ang ating mga kahilingan. Sa bawat kahilingan ating sambitin, Panginoon, isinasamo namin, dinggin mo kami. Panginoon, isinasamo namin, dinggin mo kami. Para sa Santo Papa, mga obispo at mga pari, nawa ay patuloy na lumakas ang kanilang pananalig sa muling pagkabuhay ni Kristo at maipalaganap ang katotohanan ito sa lahat ng sulok ng mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, isinasamo namin, dinggin mo kami. Para sa mga namumuno sa pamahalaan, bunsod ng pananalig sa malwalhating si Jesus, nawa ay mapagtagumpayan nila ang lahat na gampanin sa bayan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, isinasamo namin, dinggin mo kami. Para sa mga nakararanas ng kahirapan at lahat ng mga nanghihina ang kalooban, naway harapin nila ang mga suliranin at pagsubok ng may pagtitiwala sa banal na awa. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, isinasamo namin, dinggin mo kami. Para sa lahat ng nakikiisa sa banal na Eukaristiyang ito, upang maging tunay tayong mga saksi ng muling pagkabuhay at mapalakas ang loob ng mga kasama nating natatalo ng lungkot at mga pagsubok sa buhay, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, isinasamo namin, dinggin mo kami. Para sa lahat na deboto ng mabathalang awa, nawa ay pagkalooban tayo ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, isinasamo namin, dinggin mo kami. Inihiling namin ang lahat ng ito, Ama, sa pamamagitan ni Kristo, nabubuhay at naghahari kaysa mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Jesus,
Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sambayanan upang ang iyong binigyan ng bagong buhay sa pagsampalataya sa iyong ngalan at pagkadalisay noong sila'y binyagan ay makapakinabang sa ligayang walang katapusan. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan, lalo ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubo sa aming lahat. Ang iyong anak na minamahal ay naghain ng sarili niyang buhay. Siya ang tupang maamong umako sa kaparusahan upang mapatawad ang kasalanan ng sanlibutan. Sa pagkamatay niya sa banal na krus, ang kamatayan namin ay kanyang nilupig. Sa pagkabuhay niya bilang manunubos, pag-asa at pagkabuhay ay aming nakamit. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagatihati niya iyon. Ibinigay sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin inyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Santo Papa at ni Gilbert naming Arsobispo at ng lahat ng kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala.
pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be. Narito si Kristo, ang Kordero ng Diyos, siyang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Thank you.
isasagawa po natin ang second collection para sa mga retirado at may sakit na pari ng ating archdiocese. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkalubong ang aming pagginabang sa banal na piging ng Pasko ng pagkabuhay ay patuloy na umiral sa aming kalooban sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon po ay isasagawa natin ang pagparangal sa Santo Niño ng Batangan.
panalangin ng mga ninyos at ninyas. O mahal na pong santo ninyo ng Batangan, kami po ay lumalapit sa inyo at humihingi po kami ng inyo pagpapala, pagpalain mo po kami, kaming mga bata, kasama ng aming mga magulang at mga kapatid. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sapagkat iniliham po ninyo ang paghahari ng Diyos sa mga matatalino at pantas at inihayag ninyo sa mga tao na ang kalooban tulad ng sa bata. Gabayan po ninyo kami sa aming paglaki kasama ng aming mga magulang. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, ang pong santo ninyo ng Batangan. Amen. Panalangin ng Ermandad ng Poong Santo Ninyo ng Batangan. Ama naming mapagmahal, kami po na bumubuo ng Ermandad ng Poong Santo Ninyo ng Batangan ay magpapasalamat sa inyo na ipinagkatiwala mo sa amin ang pangangalaga sa imahen ng mapaghimalang Poong Santo Ninyo ng Batangan. At kasama ng mga ninyos at ninyas, inyo pong kalooban na sila ay umunlad sa karunungan at lalo silang maging kalugod-lugod sa iyo at sa mga tao, maging masunurin sa inyong utos at sa kanilang mga magulang. Hiling po namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, ang Poong Santo Ninyo. Amen. Sa ngalan ng mapaghimalang Poong Santo Ninyo ng Batangan, Panginoon, nais mo na ang mga bata ay lumapit sa iyo. Nagalit ka nang sila'y sawayin ang iyong mga alagad. Kinalong mo sila at sila ay iyong pinagpala. Hipuin mo sila at igawad mo ang kanilang mga hinihinging pagpapala sa pamamagitan ng iyong mapaghimalang kamay. Thank you.
Mabuhay Santo Niño ng Batangan! Mabuhay! Mabuhay Santo Niño ng Batangan! Mabuhay! Mabuhay Santo Niño ng Batangan! Mabuhay! Masigabo pong palakpak. Isa lamang pong patalastas, may raffle for ACOS po ang ating parokya na nakalaan sa pagpapagawa ng Oswari Extension. Ang mga maaari pong panalunan, first prize, brand new Toyota Vios 2020 model, at second prize, brand new Toyota Wigo 21 model. Maaari po tayong makabili ng raffle ticket sa na may table po sa labas ng ating simbahan. Maraming salamat po. Tayo po'y nagpapasalamat sa nangangasiwa ng debosyon sa Divine Mercy sa ating parokya, ang Catholic Women's League Batangas City Chapter, at ganun din ang ilang mga laiko natin na involved din po sa debosyon sa Divine Mercy. So salamat po sa kanila, sa pangunguna ni Sister Elnora Manalo at ni Sister Nora Cantos. Palakpakan po natin ang ating mga CWL at mga devotees ng Divine Mercy. Salamat din sa Hermandad del Santo Niño ng Batangan sa panguna ni Attorney Ruel Garcia. Palakpakan din po natin sila. Ang oras po ng opisina ng ating parokya sa darating na April 9 and 10 ay half day po lamang, 8 a.m. up to 12 noon, sapagkat holidays po ang April 9 and 10. Pero magbubukas ng 8 a.m. to 12 noon. Half day po, April 9 and 10 ang ating opisina. At paglabas po ninyo ng simbahan, makikita po ninyo yung dalawang sasakyan na mapapanalunan sa atin pong magaganap na raffle draw sa April 22. Kaya patuloy po ang aming paghihikayat na suportahan po natin ang fundraising na ito para sa extension ng ating oswari ng ating parokya. Maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalain kayong lahat ng ating makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang misa'y naialay na, humayo tayo sa pag-ibig at kapayapaan ni Kristong muling nabuhay. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Happy Feast Day of the Divine Mercy. Pagkatapos po ng banal na misa ay nagaganapin ang pagpoprosisyon sa mahal na bathala ng Divine Mercy. Magandang hapon po. Atin pong isama sa ating mga panalangin ang intensyon ng mga nag-alay ng pamisa ngayong umaga. Pasasalamat ni na Mr. and Mrs. Aldrin Benedict Saraspe, Joanne Damundon, Banawa and Rocco family, Mr. and Mrs. Jerry Cunag and family, Michael, Sheila, and